mga angkolog, mga auntie, sa ating mga pamangkin. At hello, magandang gabi po sa inyo, mga kabisyo. Of course, ito pa rin ang ating programang Totoy na Love. Shout out po sa ating mga manong driver, ating mga angkol mga driver na sa lansangan ngayon. Nakapila po sa terminal. Yo, words Ayan, inaantok na ba? Hindi siguro, no? Nag-aabang po na pasahero yan, eh. Yung iba dyan, parang gipakyaw, di ba? Ibig kong sabihin, yung magjowa, hinatid sa isang lugar, halimbawa sa hotel, tapos nag-aabang sa gilid kasi after ng 3 hours siguro, lalabas na sila. Para makapag-uwi na. Para hindi na kailangan pang mag-book pa. Ang hirap ng magpa-book daw ngayon. Tama ba? Ayan. Balik po tayo mga kabisyo sa ating pinag-uusapan dito po. Dahil po araw ng mga puso ngayon, Valentine's Day. Ang mga lugar na madalas puntahan po ng mga mag-shota. Ayan, hindi lang siguro mga mag-shota, no? Mga mag-asawa, magkaibigan. Alam mo mga kabisyo, kung meron lang sanang love lang sa buong mundo, wala na iba talaga, no? Wala na talagang hate, love lang, walang gulo. Lahat po talaga okay pas all right. Words, oh. Diba, imaginein mo lang yan mga kabisyo. Ang daming mga naiinggit ngayon, pero pag halimbawa, nandyan yung love, mawawala po yan. Ayan, napaka-importanting araw po ito. Hindi lang para sa mga magjowa, para lahat-lahat na po sa atin, no? So, alam mo, ito po mga kabisyo, nakita ko lang kanina, no? Papunta ako ng opisina, nakita ko yung mga estudyante, no? Siguro mga high school siguro, no? Bit-bit yung rosas. Ewan ko lang kung may nagbigay ba sa kanila. Or sila lang yung bumibili. Di ba? Di ba nung araw ko, no? Yung mga classmate natin, ganun ginagawa. Akala mo may nagbigay. Para siguro, hindi naman daw mali-left out. Words anggol, no? Siyempre, mga babae yun, ha? Alam nga naman, lalaki may hawak na rosas. Pero yung mga babae yan, bumibili siguro yan. Yung mga lalaki, wala yan. Walang iniisip yan kung Valentine's Day, walang jowa. Hindi magastos. Di ba? Alam mo mga kabisyo, nung araw, nung dati, iba ngayon, no? Ngayon, kailangan talagang mamahalin, kailangan talaga na medyo maganda yung bouquet of flowers para one thing for sure, it will be maganda tingnan, no? Para sa mga mata natin. Pero sarap kasi yung feeling po mga kabisyo. Ako bilang isang lalaki po, no, ikaw Col, bilang isang lalaki, wala lang siguro yan para sa iyo, no. Parang Valentine's Day, balintunganay day. Pero para sa mga babae, napaka-importanting araw po ito kasi dito po na yan mai-express, no, maipakita po na yung pagmamahal siguro one of the things, hindi man siguro ngayon, hindi lang siguro ito lang, pero one lang, usa sa mga senyales na mahal mo yung asawa mo, yung jowa mo, yung shota mo sa pagpapakita ng pag-celebrate, pagpapahalaga sa iyo at pagbigay sa iyo ng rosas. Uso ngayon mga kabisyo yung sunflower, di ba? Magkano ba 'yon? 400? Grabe, no? Nung araw, mangawat lang. Di ba? O kaya naman manghingi dun sa kapitbahay. O kaya naman pag meron kayong konting maliit na hardin dun sa likuran ng inyong bahay, nagtatanim na yan, no? Inaalam na yan kung ilang araw yung tumutubo yung sunflower. Kasi madali lang yung sunflower po mga kabisyo. Nakapagtanim ako nung kabataan ko yan kasi liso lang yan, eh. Nakakakain nga yan, eh. Masarap yan. Diba? Galing ni Totoy ba to, no? Pero nung araw, mas maganda pa rin yung may bouquet of flowers, merong hallmark ba yun? Yung card? Diba? No, tapos merong konting letter doon. Paano yung handwriting mo? Hindi masyadong maganda. Kumbaga, sa Bisaya pa, murag kinakaang manok. Yung pagsusulat mo, hindi maganda. So, nakakahiya. So, ang ginagawa po natin, yung kaklase natin na maganda yung handwriting. Diba? Ang saya-saya po mga kabisyo, no? Maganda talaga pag nung araw, ikukumpara po natin ngayon, no? At maalala natin yung mga good old memories po mga kabisyo. Ayan. At
At siyempre, marami po salamat sa inyong pagtutoy. Ako po si Totoy Bato. And maukani ang ating programa every night, 9 p.m. till 12 midnight, ang programang Totoy na Love. Mayang gabi, ingat po tayo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!